Bali guys, let's start na guys. Bago kayo mag-file ng maternity, syempre kailangan makapag-file muna kayo ng Mat2 o tinatawag na maternity notification. Merong online at meron ding under the counter. Pero kapag hindi ka pa nakapag-file, mas okay mag-online ka na lang po. I-click mo na lang yung link sa itaas para sa tutorial kung paano. Kasi nakarang video, gumawa na ako ng tutorial kung paano mag-file ng maternity. Bali ngayon naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-file ng Mat2. Ito yung kapag nanganak ka na or tinatawag na Maternity Benefit Application. Ang ituturo ko sa inyo guys ay para sa self-employed, voluntary member, or member separated from employment. Bali sa pag-file ng Mat2, kailangan mo lang pumunta dun sa SSS dahil wala pong online. Yung Mat2 talaga is kailangan under the counter. Kaya once na makapunta ka na sa SSS, sabihin mo magpa-file ka na ng Mat2. Ang gawin mo, hihingi ka lang ng form at sabihin mo kung ikaw ay self-employed, voluntary member, or separated from employment. Pagkatapos, ito po yung ibibigay nila na form. Bali sa next video naman, ituturo ko naman kung paano mag-file kapag ikaw ay employed. Bali sa ngayon, ituturo ko lang ay para sa voluntary member, self-employed, at separated from employer. Bali, once na mabigyan ka na ng form, ito po yung mga requirements na kailangan. Una, kailangan makapag-file ka ng Maternity Benefit Reimbursement Form or Mat2. Ito po yun. Complete OB history. Kailangan once na nakapagpa-check up ka na ikaw ay buntis or di kayo nakapag-ultrasound at after mo manganak, meron kang mga form dun or copy ng mga form mo na record sa yung pagkapanganak. Kailangan itago mo po yun dahil yun po yung kailangan sa pag-file ng Mat2. Next naman, Maternity Notification Form or Mat1. Kailangan ito ay received by SSS. Kagaya na sinabi ko kanina sa pag-file ng Mat1, pwedeng online at pwede ring under the counter. Kaya ang ibig sabihin nito ng received by SSS, ito yung pag-file ng Mat1 under the counter. Ayan. Pero kapag nakapag-file ka na online, wala na pong problema. Hindi mo na kailangan ipasa. Next naman, Birth Certificate of Child. Kailangan naka-certified true copy. Ayan. Halimbawa, nanganak ka na, 'di ba? Meron ng birth certificate yung anak mo, yun po yung kulay green. Kailangan ipa-photocopy mo po yun, tapos kailangan mong pumunta sa munisipyo para magpa-certified true copy. Ayan po yung kailangan para ipasa sa may SSS. Kasi kapag hindi naka-certified true copy, hindi po yun tatanggapin. Next naman, 2 valid IDs with Xerox copies. Ayan. Kung anong merong na ID ka, pwede na po yun, ipa-photocopy mo lang, tapos i-attach mo lang dito sa document na ito. Bali ngayon, since merong pandemya, ang pag-file ng Mat2 ay Dropbox. Pero depende sa may SSS branch kung saan ka mag-file. Dahil merong SSS branch na pwede kang pumasok, or pwede rin sa ibang SSS branch ay Dropbox. Iiwan mo lang ito, yung form na to sa may Dropbox, tapos iti-text ka na lang nila kapag okay yung maternity application mo or kapag merong mali, ibabalik po nila or iti-text ka na lang nila. Next naman, for additional requirements, ito po yung for cesarean section. Kapag ikaw ay cesarean, kailangan ng operative record, surgical memorandum, kailangan naka-certified true copy. Kapag ikaw naman ay nakunan or miscarriage or abortion, kailangan din ng certified true copy, D&C report. Kailangan din ng histopathology result. Next, kailangan din ng ultrasound before and after miscarriage. At pinakahuli na requirements for miscarriage, kailangan ng registered death certificate if stillbirth. Ayan, bali ngayon ituturo ko naman for self-employed. Kapag ikaw ay self-employed or voluntary member, kailangan mayroon kang single savings bank account. At kailangan mayroon ding deposit slip or SOA. Yan, kung nag-open ka ng bank account, kung saang branch, meron pong deposit slip or SOA. Yun po yung ipapakita ninyo or ipa-photocopy ninyo, tapos i-attach mo po dito sa may document ng Mat2. Kapag wala ka pang single savings bank account, pwede ka pong gumamit ng GCash. Yes, pwede pong GCash. Dahil si GCash, pwede ka mag-open doon ng single savings account dahil under po yun ng CIMB Bank. Meron naman po doon CIMB Bank sa may SSS na website, pwede mo po i-enroll ang iyong GCash.
Kaya kung gusto mong malaman kung paano gamitin yung GCash para maging single savings bank account mo at makapag-file ka ng maternity or anumang benefit sa may SSS, i-click mo lang po yung link sa itaas para sa tutorial kung paano. Meron po akong tutorial. Next naman, for separated from employer, halimbawa meron kang dating trabaho tapos ikaw ay buntis pero natanggal ka sa trabaho or hiwalay ka na sa employer mo, kailangan mayroon kang Certificate of Separation and Non-Cash Advance for Maternity. Ayan, pwede ka naman makapag-file ng maternity kahit na hindi ka na nagtatrabaho sa pinagtatrabahuhan mo. Dahil benefit mo po yun, karapatan mo pong makareceive ng maternity kapag ikaw ay buntis. Basta ang importante ay yung mga document at yung iyong contributions kung qualified ka sa pag-file. Next naman, kailangan din ng photocopy updated form L501 from employer. Yung L501, galing po yun sa iyong employer. Hingin mo lang po sa kanila or ipa-photocopy mo po dahil meron po yun. At kailangan nakastamp received by SSS. Kapag walang tatak yun, hindi po yun tatanggapin ng SSS. Next naman, single savings bank account or deposit slip or SOA. Kagaya po yan sa requirements ng self-employed. Next naman, ituturo ko sa inyo kung paano mag-fill out ng tama sa form na ito para hindi ka na ma-hassle at hindi na ibabalik sa iyo yung form. Bali sa pag-fill out ng form, kailangan black na ink yung i-fill out mo dito. Bali sa part 1, to be filled out by member. Bali mag-fill out nito ikaw. Bali yung form na ito ay para sa self-employed, voluntary member at separated from employment. Ang kailangan mo lang gawin, isulat mo dito ang iyong SSS number, Common Reference Number o tinatawag na CRN. Yun po yung makikita mo kapag meron ka ng UMID Card. May nakalagay po doon na CRN. Yan po yung ilalagay mo dito. Next, date of birth. Sa paglagay ng date of birth, kailangan una yung month, day, tapos year. Halimbawa, December 3, 2020. Lagay mo dito 12/03/2020. Next naman, kung meron kang tax identification number or TIN, pwede mo po ilagay dito. Pero kapag wala, iwanan mo lang po ito ng blanco. Next, sa name. Sa paglagay ng name, una po dapat ang last name, sunod yung first name, at middle name. Sa suffix naman, marami pong nagkakamali dito. Kapag wala kang suffix, huwag mo pong lagyan. Yung tinatawag na suffix, yun po yung may junior, senior, the third, the fourth sa pangalan. Pero kapag wala ka nito, huwag mo na po lagyan. Next naman, local address. Sa local address, kung merong room, floor unit number, and building name, ang inyong address, lagay mo po dito. Pero kapag wala, leave it blank na lang. Next, house, lot, and block number. Karamihan naman siguro merong lot 1 or block 2, mga ganon. Lagay mo po yan dito. Next, sa street name, madali na lang po yan kung anong pangalan ng inyong street. Next, subdivision. Kung ikaw ay nakatira sa subdivision, lagay mo rin po dito. Tapos kung anong barangay or district or locality, lagay mo lang dito. At city or municipality. Halimbawa, city ng San Jose del Monte. Tapos, lalagay mo dito yung province. Anong province yung San Jose del Monte? Province po siya ng Bulacan. Ito po yun. Next naman sa zip code, marami ding nagkakamali dito kung paano hanapin yung zip code. Madali lang yun guys. Halimbawa, nakatira ka sa may San Jose del Monte, i-type mo lang sa Google, San Jose del Monte zip code. Tapos lalabas na po yun. Next naman, telephone number. Kung meron kang telephone, lagay mo lang po dito. Karamihan din, mobile number or cellphone number, lagay mo lang dito. Importante po yun. Dahil once na may mali sa record mo or kulang yung requirements mo, ite-text ka po ng SSS or tatawagan. Kaya make sure na double check mo po yung paglagay ng iyong mobile number. At ganun din sa email address. Yung email address, hindi po yung email address sa Facebook na nilalagay ninyo, kundi po sa may Gmail or Gmail app. Kapag wala ka nun or hindi ka pa marunong gumawa ng email address, yan po yung at gmail.com, at hotmail.com, at yahoo.com, mga ganun po. Kapag wala ka pa nun, click mo lang po yung link sa itaas para sa tutorial kung paano gumawa. Next naman, foreign address. Kung meron kang address sa ibang bansa, lagay mo lang dito at ilagay yung country at zip code.
For separated voluntary member, please indicate the following. Para sa mga na-separate na empleyado, kapag wala ka na sa trabaho, lagay mo po dito kung ano yung current na employer. Kung ano yung huling employer na pinagtrabahuan mo. Ilagay mo lang po dito yung pangalan ng company. Next, ilagay mo po dito yung date of separation from last employer. Ayan, yung huling employer mo, kung kailan ka nag-resign or kung kailan ka umalis sa iyong pinagtatrabahuan, lagay mo lang po dito. Next, start of maternity leave. Sa start of maternity leave, lagay mo lang po dito kung kailan ka nag-start mag-leave. Tapos, kapag nakalimutan mo naman yung month, day, year, pwede mo po, wag mo munang lagyan. Next naman, date of delivery. Kung kailan ka manganganak or kung kailan ka nagka-miscarriage or procedure. Ilagay mo lang po dito yung month, day, tapos yung year. Next naman sa diagnosis, ito po yung type of delivery or miscarriage or procedure. Kapag normal, check mo lang po yung box. Cesarean, ganun din, i-check. Miscarriage or H-small or ectopic, operated or ectopic unoperated. I-check mo lang po yan kung ano yung diagnosis mo. Next naman, number of pregnancies. Sa number of pregnancies, pang ilang bata na po ang i-apply mo dito. Halimbawa, meron ka ng 3 anak, tapos buntis ka ngayon, or nanganak ka na sa pang-4, ilagay mo po dito yung number of pregnancies na 4. Next naman, letter B, members enrollment in the payment through the bank if not yet enrolled. Ayan, kung hindi ka pa naka-register sa may SSS, sa bank enrollment module nila, ilagay mo lang po dito ang iyong bank name and branch. Dahil sila na po magre-register doon. Next naman, bank branch address. Sa bank branch address, kung saan ka nag-open ng bangko, ilagay mo lang po dito. Halimbawa sa BDO or BPI, or kahit anumang bangko, ilagay mo lang po dito. Next, bank account name. Kung anong nakapangalan sa pag-open mo ng iyong savings account, lagay mo lang po dito. Halimbawa, nag-open si Juan de la Cruz sa may BDO, kung anong nilagay niya doon na pangalan sa kanyang savings bank account, ganun din dapat dito. Next, bank account number. Ayan, alam mo naman siguro kung meron ka ng savings bank account, alam mo naman siguro ang iyong number. Lagay mo lang po dito. Kapag savings current account, i-check mo lang yung box. Kapag UMID ATM account, i-check mo lang din yung box. Kapag cash card naman ang iyong gamit, i-check mo lang yung cash card, tapos ilagay mo yung validity kung kailan. Next, sa letter C, certification. Kailangan i-certify mo na ang information na nilagay mo dito sa form ay tama at totoo. Ilagay mo lang yung printed name mo. Printed name, ibig sabihin malalaking letra lahat. Halimbawa si Juan de la Cruz. Juan de la Cruz, malalaking letra lahat yung nakasulat. Next, yung signature. Pirma mo po. Ilagay mo lang dito. Next, yung date. Kung kailan mo to ipapasa yung form na ito para sa pag-apply ng maternity, ilagay mo po yung date kung kailan. Ayan. If the member cannot sign fixed fingerprints, please read instruction number 6 of the form. Halimbawa, kung ikaw naman ay hindi makapagpirma, basahin mo lang po yung instruction sa number 6. Ito po yung if member cannot sign. Basahin mo lang po yun, yung instruction. Ayan. Bale, kapag hindi ka makapagpirma, kailangan mo po yung 2 witness. Kapag meron ka ng 2 witness, ilagay mo lang yung printed name nila, signature, tapos date, address, and contact number. Next, sa pangalawa, ganun din po. Printed name, signature, at date, address, and contact number. Ayan, kapag nakapirma na ang yung 2 witness, lagay mo lang po ang yung right thumb mark, tapos yung right index. Next, sa part 2, hindi mo na kailangan i-fill out to dahil ang mag-fill out nito ay ang SSS. Ito ay tungkol sa payment through the bank program. Ayan, dito mo po malalaman kapag ikaw ay reject sa pag-file ng maternity. Ito po yung mga rason. Basahin mo lang po kapag meron ka ng form. Yan po yung dahilan kapag hindi ka qualified sa pag-file ng Mat2 or kapag hindi ka makakatanggap ng benefits sa maternity. Next naman, kapag okay na yung sa taas, dito ka na po mag-fill out sa may stub.
lagay mo lang ang iyong SSS number or common reference number. Ilagay yung pangalan, last name una, first name, middle name, at suffix kung meron. Next, date of delivery, kung kailan ka manganak or kailan ka nakunan or kung kailan ang iyong procedure. Ilagay mo lang po dito yung date. Receive by, lagay mo lang po ang iyong pangalan, signature over printed name, date and time, at branch. Sa date and time, huwag mo muna pong lagyan, tapos yung branch, si SSS na po maglalagay dito. Or kung saan kang branch, magpa-file. Ayan, bali sa likod, wala naman na po. Bali, ito lang. SSS number, lagay mo lang dito. Name of member, last name una, first name, tapos middle name. Tapos the rest, sa pag-i-screen, kung qualified ka nga ba sa pag-file ng maternity, si SSS employee na po mag-aasikaso nito kung qualified ka sa pag-file ng maternity benefit. Ipakita ko sa inyo guys yung example na mga requirements. Bali, ito yung form na Mat2. Next, ito yung OB history mo. Tapos yung ultrasound. Ayan. Next, valid ID. Kailangan dalawang valid ID, naka-photocopy. Ayan, kung anong mga valid ID yung meron ka, ipa-photocopy mo lang po. Next, kailangan ng birth certificate ng anak, kailangan naka-certified true copy. Tapos kapag nakapasa ka na, si SSS na po bahala magpiprint ng ganito, ng address and contact disbursement account enrollment module mo. Nakalagay din dito ang iyong bank account. Tapos kung magkano ang iyong makukuha sa may benefit kapag ikaw ay qualified. Next, makikita rin dito ang iyong actual premiums. Si SSS na po yan magpiprint. Tapos, ang employment history. Kung meron kang record sa iyong dating trabaho, makikita mo rin po yan dito dahil ipiprint ni SSS. Next naman, maternity notification details. Makikita mo dito kung nakapag-file ka nga ba ng Mat1 sa may SSS. Dahil magpiprint po yan dito. Ayan, bale dito nag-file via SSS mobile app. Madali lang naman guys mag-file ng Mat1. Kagaya nga ng sabi ko kanina, may tutorial po ako, i-click mo lang sa taas kung paano mag-file ng Mat1 online. Ayan, ganun lamang kadali guys kung paano mag-file ng Mat2 sa SSS. Kapag kompleto na ang iyong requirements, kailangan mo lang pumunta ka doon ng maaga, tapos punta ka lang sa guard at sabihin mo na ipapasa mo na ang iyong Mat2 or Maternity Reimbursement. Ayan, kapag nakapagpasa ka na or via Dropbox yung gamit ng SSS, antayin mo lang po yung text message kapag na-process na at kapag approve na ang yung pag-apply sa may maternity. At kapag meron din minsan na re-reject dahil kulang yung mga requirements. Ang isa sa mga kulang na requirements, karamihan or kadalasan, ay yung pag-certified true copy ng inyong documents, lalong-lalo na sa birth certificate ng inyong anak. Kaya huwag nyo kalimutan na kailangan nakalagay po ay certified true copy sa may birth certificate ng inyong anak. Ayan, hanggang dito na lamang ang ating vlog guys kung paano mag-apply or kung paano mag-file ng maternity reimbursement or Mat2 sa may SSS para sa self-employed, voluntary member, at separated from employment. At kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.